Good evening. This is the continuation guys sa ato ang second technique, which is the factoring method. So I'm hoping that you're going to continue watching our different tutorials, live tutorials natin. So, paano po na po ang time to say thank you sa mga nag-subscribe, like, and comment sa ato ang mga video. Ang second video na atong karon is ang itawag ato ang factoring method or ang factoring na technique. No? So I'm hoping na mabalaan niya to kung ano sa ato gamitan ang factoring to try to watch and to play and then continue watching it para up until the end para sabtan din nato kung sa paggamit sa factoring method. Kaya medyo complicated na factoring method, then kailangan ko siya og enhance kumain mo ng basic skills when it comes to multiplication and addition. So God bless, joy, and watch the second video. So, ang second technique na ato ang hisgutan is gitawag nato og factoring. Ang pangutana, kamusta ba nato magamit ang factoring? Okay. So, paminaw dito sa class kay kani medyo complicated, no? Usually, ang factoring is magamit ni siya kung ang given is naka-complete standard form. Nasa sa form nga ax squared plus bx plus c equals 0, where a, b, and c are real numbers. No? Magamit ito ng factoring kung naka-standard form siya. Halimbawa, x squared plus 9x plus 8 equals 0. So, kung ani daw ang given class, pwede ka makadecide nga ang gamiton nimo factoring. Pero, provided nga na aning mga following nga ilhanan. First, dapat ang constant factorable. Naa sa mga factors. So, klaro man kayo nga na-factor ng 8. No? Second, dapat ang factor sa constant is when you are going to add or subtract it, ang factor niya is ang answer should be the middle term. No? Muna siyang duha ka rows sa kutiwanan. Una, dapat ang constant na ay factor na kung i-add nimo ang answer is positive 9. Kaya ato ipakita para masabtan. So first, unsa na ang factor? So when you say factor, those are two numbers when you are going to multiply mo result of another number. Like example, ang 8. Unsa may mga possible factor sa 8? So pwede na ito na ilista. No, pwede na ito sa ilista. Unsa may possible factor sa 8? Of course, when you multiply 1 and 8, 1 and 8, the answer is 8. So muna ito kung factors. No? Another, 2 and 4. Diba? 2 times 4 is 8. Muna sa itawag og factors. Another, negative 1 times negative 8. Diba? Positive 8 lamang gyapon. Muna gitawag og factors. Ano pa? Negative 2 and negative 4. Muna gitawag og factors. Now, since kabalo na kaon sa papangita sa factors, because that papangita sa factors mangita lang mag number nga i-multiply nga answer katong number, ang next ni mga sulbaron is asa man sa ilaha nga kung i-add nimo mo answer og 9. No? Example, mag-start ka diri. Negative 2 plus negative 4, positive 9 ba? Dili, kaya ano man, when you are going to add this one, nahimo siya negative 6, so dili siya pwede gamiton diya. Another thing, negative 1 plus negative 8, 9. Pero kay negative man, ang answer ini is negative 9. So, dili gyapon kaya atong ginapangita is positive 9. How about this one? 2 and 4. Pila man ang 2 plus 4? 6. So, remember, atong ipangita is positive 10. Dili pwede. So, klaro kayo na ang atong ginapangita is 1 plus 8. Ano man? 1 and 8. Ano man? 1 plus 8 is 9 man. And then, factor sa 1 times 8 is 8. So, kani ang duha ka number nga atong ginapangita. Ano kailangan na to mangita og number nga pwede
musakto dito sa tong first and second rule aron magamit nato ang technique nga factoring. So since nagamit nakita na to which is 1 and 8, pwede na ta karon maka-proceed sa third step. Unsa man ang third step? Mag-create og duha ka kulungan. Sa kuha na sa una, when I was in elementary, mag-create og duha kulungan. Is equals to 0. First ang buhaton nako is kung sa may duha ka letter nga i-multiply nako para mahimo sa x squared. Of course, x. Na ganina kay nagtanaw naman tato unsa may factor ni 8 may nag-add nato is mahimong 9. We have positive 1 and positive 2. So klaro na kayo karon nga ang factor ana niya is x plus 1 times x plus 8. So unsa ang pagpasa pangita sa value sa x? Simple lang kayo kay nakita naman nimo ang duha kung alang na. Ang first value is x plus 1 equals 0. Ang second value is x plus 8 equals 0. If you want to get the value of x, i-transfer si 1 sa pikas. May mo siyang x equals negative 1. Kani, i-balance sa pikas, may mo siyang x equals negative 8. So now, we have now the two values of x that will make this equation equal to 0. Now, sir, gusto na ko i-check. O, sige, ako i-check. First, kung si x equals to negative 1, mahimo kayang equal to 0 ni? Tanaw na to. Mahimo siyang negative 1 squared. Nag-checking ta ha? Checking. Narabaw sa inyo. No? Saan na, sir? So, checking ta. Kung ang x daw equals negative 1, ato yung substitute diya kung ma-equal ba siya sa 0. Tama to. Negative 1 squared plus 9 times negative 1 plus 8 equals 0. Panawag maayo ay pamilok. What is negative 1 plus negative 1 times negative 1? That is positive 1. What is 9 times negative 1? That is negative 9 plus 8 equals 0. What is 8 plus 1? That is 9 minus 9 equals 0. What is 9 minus 9? 0 equals 0. Kato pa, tama ang ato ang x plus negative 1. Sir, how about ka ng negative 8, sir? Atong testingan. Mahimo siyang negative 8 squared plus 9 times negative 8 plus 8 equals 0. What is negative 8 times negative 8? That is positive 64. Right? Minus, because that is positive 9 times negative 8, that is 72 plus 8 equals 0. What is 64 plus 8? We have 72 minus 72 equals 0. 0 is equal to 0. So, ana lang kasayon ang factor. No? Okay. Let's have another example para masabtan na maayo. Okay, another example. Kung ato ka tadi karon problem which is m squared plus 5m equals 24. Kung saan man nato ni pagpangita sa iyahang value sa m using factoring. Mo to, di ba? Ganina. Atong buhaton is make sure nga naka-standard form siya. Kailangan natin i-value si 24 sa upper side. Ano siyang m squared plus 5m minus 24 equals 0. Klaro na kayo. Standard form siya. Next. Ato pa itaw ng factor ni 24, negative 24, inig-add na to, mahimo siyang positive 5. No? Ato ilista. Magkuha ka sketch paper para dili ka maglibog kung saon. Ang first, ang button is negative 24. Unsa man yung mga factor ni negative 24 nga mahimo siyang 5 kung ato i-add. The first is, of course, kay negative man na, klaro na kayo nga duha ka number nga dili parehas og sign. So, unsa man siya? We have 1 and negative 24. Bigyan sa parehas og sign kay para mo negative ang resulta. Another thing, we have negative 1 and positive 24. Factor man na siya, di ba no? Lain-lain na siya kay kani ang diri ang primero ang negative is ang 24 man, ang ikaduha ang negative is ang 1 man. Another thing, we have 2 and negative 12. We have also negative 2 and positive 12.
Kung nakaso lang ani kay dapat kabalo jud ka mo lista, pero kung anad na ka, pwede na kadili maglista-lista, no? Another thing, we have positive 3 and negative 8. And we have negative 3 and positive 8. Okay, nabay lain. Okay, ang buhaton nimo is i-add na to na karon. So mo man mga factors atong i-add. Kung i-add ba nato ni ang resulta 5 ba? Negative 24 plus 1, ang resulta 5 pa dili. Ano man ang answer is negative 23. So dili siya mao. Wrong. Ito mao. Kani i-add na to ang answer 5 ba? Dili gyapon. Ano man 25 24 plus negative 1 is positive 23. So remember atong ginawita is 5. 3. Kung i-add ba ito ng 2 and negative 12, ang answer 5 ba? What is negative 12 plus 2? Or 2 plus negative 12? That is negative 10. So, dili gihapon. Kani diri answer niyo sa kung imong i-add. No? Kani i-multiply. Anyway. 3. Ako lang gihapon. Positive 10 ang answer kung imong i-add. 3. Wala, mura. No? Negative 8 plus 3 is negative 5. So, positive pa lang ta, maunta. So, dili gihapon pwede. And then, kani which is 8 plus negative 3, which is positive 5. So, asa man sa ilaha karon inig-add nimo nga ang answer positive 5. Diba? Kani? So, therefore, mao ni ang duha ka number nga atong ginapangita. No? Ang buhaton sunod is, magbuhat og duha ka pulungan pa 0. And then, atong identify, unsa man ang duha ka letter nga imong multiply nimo para mahimong m squared. Of course, m. Kung sa man duha ka number nga nakita nimo nga inig-add mahimong positive 5, of course, negative 3 and positive 8. So, kuha na nato ang factor. Tumaon, equate to 0, no? Equate to 0, and then let's find out the value of m. So, mayroong ang value ni m is, ibalin si 3, may mga positive 3. Ikaduhang value ni m is, ibalin si 8, may mga negative 8. So, we have now the two values. M is positive 3 and M is equal to negative 8. So, ano lang sa simple? Hey, check to sir, kung tama ba ang answer? Ano pa na ito nga? If M equals to 3, may mo siyang 3 squared. What is 3 squared? May mo siyang 9. No? Use your mental math. Then, diri, what is M? 3. What is 5 times 3? May mo siyang 15. Ang 9 plus 15 ba equals to 24? Yes, of course. So, tama. No? Pero si negative 8 daw, atong testingan. Kung si M is negative 8, negative 8 times negative 8, pila man? Positive 64. Diba? Then 5 times negative 8, that is negative 40. Ang 64 minus 40 ba is equal to 24? Yes, of course. So, tama ang atong M equals 3, M equals to negative 3. So, ana na siya pag trabaho class, when you say factoring. So, hope na pag makasugat mo nga na try factoring ko para mabalaan man kung pwede ba nimo i-apply. Next na to nga problem class is makita ninyo karon pwede gyapon ma-apply ang factoring kung ingani ang situation. So makita nimo karon nga walay constant. No? Zero ang atong constant. Pero naay quadratic term na apoy linear term. Kung ingani sa class very easy mao ni pinakasayon nga i-factor. All you have to do is to get the common sa quadratic o sa linear term. Kung sa may common, kung common gani karang makita diri nga makita ko dito. So of course, obvious kaayo. Kung sa may naa diri nga napo diri. Yes, ang letter na B. Kung gusto ka nga mogamit og factoring ana, get the common which is letter B. So ang tendency kung kani kuhaan nimo isa ka B, kay isa ra man ang B diri, ang tendency ang mabilin sa iya isa na lang ka B. Kani kung kuhaan nimo ni siya og B, ang tendency ang mabilin sa iya 4 na lang. So therefore, ang atong factor ani, kung magbuhat tag duha ka kulungan equal 0, ang isa B, ang isa B plus 4. Gets ba? Ang common nila is B man. So kuha nimo ang isa ka B, ang mabilin B na lang. 3 sa 4, kuhaan nimo si B, ang mabilin 4 na lang. So ato ni check kung tama ba atong factor. B times B, di ba? B squared. B times 4, di ba? 4B.
So therefore, mao ni ang factor ani niya nga situation. So since nagbukuha naman yung ang duha ka factor, pwede naman sa equate to 0. Ang first value, b is equals to 0. Ang second value is b plus 4 equals 0, which is b is equals to negative 4. So, dahil negative 4 dito. So, natay duha ka value. b equals 0 and b equals to negative 4. Ako i-check na ito na dito, 0, di ba? 0 squared is 0. Plus 4 times 0 is 0. So therefore, 0 plus 0 is 0. So tama na siyang first value. Kaduha, negative 4. What is negative 4 times negative 4? Di ba? 16. Ako i-check ha, nag-checking ta. And what is 4 times negative 4? Di ba? Negative 16. So what is negative 16? What is 16 plus negative 16? Di ba? 0. So tama ang ato ang value. So hope, nakuha ko ninyo. Let's have another example nga nga ni para masabtan dyan. This is another example sa factoring nga pahaon na to ang common. So makita na to diri karon nga natay quadratic term of tama na siya linear term. Wala gyapon constant. Murag same ni siya sa number 3. Ang diferensya lang nila is na ay coefficient ang atong quadratic term which is 3. Kanina atong coefficient sa quadratic term is 1 raman to. So saon man ni siya? Point ani. So, ang pwede naman buhaton na ni is, pangitaon niya po ni mga common. So, may common ni 3 of 27. Of course, di ba? 3, kasi 27, divisible mo sa 3. So, common siya. Aside sa 3 nga number, unsa may common ni x? Of the rest of x. Of course, x. So, therefore, klaro na kayo, nga ang common sa ilang duha is 3x. Kung saman, kung si 3x atong kuhaon diri ang mabilin, saman, 3x. So, I mean, kung kuhaon mo si 3x, 3x diri, kuha na mo. Kasi mabilin diha, x na lang. 3, kung kuhaon mo si 3x diri, ang mabilin sa man, positive 9. Diba? 27 divided by 3, that is 9. Nawala mo si x, no, na 9. Therefore, na kayo ka value karon, which is 3x equals 0 and x plus 9 equals 0. Which is, 3 is, i-divide mo both sides with 3 para makuha si x equals 0. Ganito. Diri sa pikas is, ibalik mo si 9 sa pikas, na siyang x equals 0. So, kung ato ni siyang i-check, mahimong, kung kaning 0, mahimong siyang 3 times 0 is 0, then 27 times 0 is 0, so 0 plus 0 is 0, so correct ni. And then, kung ato pa ni-check ni negative 9, mahimong siyang 3 times negative 9 squared, which is negative times negative 9 is positive 81 times 3, which is 243. And then, kani 27 times negative 9, which is negative 243, which is equal to 0. So, if you can see, this is 243 minus 243 equals to 0. So, therefore, tama ato ang negative 9. So, hope, kanamoy na kuha aning topic. So, daghang salamat. Continue to subscribe, like, and share. Comment po kung naamoy mga suggestion dito sa atong video. Paliw po comment para makita ko na po kung ganahan ba mo o dili mo ganahan. No? So, daghang salamat.